Marami na talagang napahanga itong si Dwight Ramos sa magandang ipinakita nito sa kakatapos lang na FIBA Asia Cup qualifier. Siya lang naman ang isa sa naging best player sa dalawang game nila kalaban ng Thailand national team. Hindi lang mga Pinoy basketball fans ang napahanga ni Dwight Ramos, pati na rin si Coach Jong Ochico at si Coach Cheng Yao. Ayon sa pinakabagong pahayag ni Coach Cheng kay Dwight Ramos ay pwede na talaga itong magpa-draft sa PBA. Kahit hindi na ito maglaro sa Ateneo. Napabili pa lalo si Coach Cheng Yao sa skill set ni Dwight Ramos sa pagiging high basketball IQ nito, both offense at defense. At ang pinaka nagustuhan raw nito, bukod sa matangkat ito na point guard, ay team player pa ito na bihira raw makita sa isang batang player. Sinabi pa mismo ni Coach Cheng Yao na meron raw kasing magaling na kapag sinalpak mo sa isang team, siya lang ang lumilitaw na magaling. Yung mga kasama niya parang hindi. Dati magaling ito. Bakit nung kakampi niya ito, biglang naging hindi magaling? Doon mo raw makikita kung sino talaga ang magaling. At kapag kasama mo ang player sa isang team, ay buong team, gumaganda ang laro. Yun raw ang inahabol at pinaglalawayan ng mga coaches sa PBA, yung isang team player. Sa tatlong game na pinaglaruan ni Dwight Ramos kalaban ng Indonesia at Thailand sa nakaraang FIBA Asia Cup ay nag-average ito ng 12.7 points, 5.7 rebounds at may 2.3 assists. At sa mangandangang ipinakita na ito ni Dwight Ramos ay tila malaki ang posibilidad na mapasama ulit ito sa susunod na window. Kasama ang ilang mga PBA player na haharap sa malakas na South Korea na matagal na nagpapahirap sa ating national team. May ilang nagsasabi naman na sa parating na laban nila sa South Korea, kung mapasama ulit si Dwight Ramos ay masusubukan talaga ito kung gaano talaga ito kagaling, tulad ng ipinakita nito sa nakaraang laban nila sa Indonesia at sa Thailand national team. Samantala, sa pinakabagong balita ng Indonesia national team, si Abraham Grahita ay sobrang natuwa dahil sa pagiging host ng Indonesia sa darating na FIBA Asia Cup 2021. Si Grahita ay umaasa na makakapasok sila sa top 8 ng FIBA Asia Cup para makapasok sila sa FIBA World Cup. Confident nga itong makakapasok sila sa top 8 katulad ng pagiging top 8 nila noong nakaraang Asian Games last 2018. Matatandaan na bukod kay Abraham Grahita na confident makakapasok sa World Cup ay sina Brandon Jawato, Michael Saviero at iba pang player ng Indonesia national team. At gusto pa nilang maging powerhouse team sa Asia na masusubukan ng kanilang poise sa parating na window. Bukod sa ating Gilas Pilipinas, ay target din ng Indonesia na talunin ng South Korea at Thailand next window, na malaking opportunity raw ito para sa kanila dahil minsan lang itong mangyari. Bagamat confident ang mga player na makakapasok sila sa top 8, ay inamin naman ng Indonesian Basketball Federation na hindi ito magiging madali dahil mas malalakas ang makakalaban nila next window. Andiyan na nga ang South Korea na pamumunuan ng MVP ng Korean Basketball League at siyempre si Ricardo Ratliff. At ang ating Gilas Pilipinas na hahaluan ng ilang PBA player at gustong bumawing Thailand na pangungunahan ulit ni Tyler Lamb.